Hello po mga ka-OFW at ka-Overseas Pinoy. Welcome po ulit sa Overseas Pinoy Cooking. Special po ang ating video ngayon, Pansit Palabok no meat version. 2 ways din po ang aking ginawa with plant-based chicharon toppings at yung usual pork rind chicharon toppings. Hindi rin po ako gumamit kahit anong karne. Kaya po, yung hindi po nakain ng pork, pwedeng gumamit na lang ng plant-based chicharon toppings. Marami pong pagpipilian sa plant-based chicharon. Pwede rin mushroom chicharon. Sa video ito, sinubukan ko rin gumamit ng thick palabok noodles. Ang thick noodles po ay hindi siya kasing convenient sa pagbabad at pagpakulo. Di katulad sa regular na super cube palabok noodles na klaro ang cooking instructions. Sa thick noodles po ay kailangan nakababad ng matagal. Then yung cooked noodles niya ay madaling maputol. Okay po, sa mga bago lang sa ating munting channel, paki-subscribe po. Huwag din kalimutan i-like at lalong-lalo na i-share sa inyong mga friends. Marami pa po akong i-share na masasarap na pagkaing Pinoy. Salamat!